Ilaw. Hello guys! Welcome to my YouTube channel! For today's vlog guys, we are going to continue our MSC World Europa tour here in Doha, Qatar. Tara guys, tingnan natin kung ano ang nasa loob ng room na ito. Hello! And here is the MSC World. Ayan, kitang-kita naman na excited na ang mga Junakis. So, ito po yung room na binook namin guys. It's good for 4 packs. So, tara guys, silipin po natin kung anong makikita natin dito sa window ng aming room. So, ayan guys, ang makikita nyong view from our window. And, hi! Ito na po yung buong kwarto. So, we booked this room because pwede po ang 4 dito. So, meron po siyang bunk bed. And also, meron po siyang double bed. Ayan. So, sapat na po sa amin itong room na to guys. Kasi kasya naman kami since 4 lang naman po kami. Hello! O, diba? So, ayan. Ito itutour natin. Meron sila dito, ayan, dresser na may mirror and drawers. Ito naman pong kanilang cabinet with sliding door and meron din siyang safety vault. Ayan. And of course, hindi mawawala sa isang room ang private toilet. Ayan. So, kung makikita ninyo guys, malinis po ang kanilang CR. Ayan, may provided na po ang mga towels and tissues. Ayan, so ito ang itsura ng isang toilet sa loob ng cruise ship. Ayan, so diba ang linis guys? So this is the entire room. Ayan na. So we are all getting ready. And maya-maya po ay itutour namin kayo sa mga amenities and features ng MSC World. Guys, may susubok na umakyat. Oh, insert the coin. Ayan. Oh. Yan. Kasya naman guys. Nagkasya naman siya. Sige. Ito lang yung pod ko. Picturean niya. Ayan. May dalawa kayong extra sa pamilya nyo. As you can see on the TV screen guys, meron pong mga iba't ibang pictures. Yan po yung mga naka-check-in dito po sa MSC World Europa. And all you have to do is look for your picture and then access it. And from there, you can book your itinerary dito po sa loob ng MSC. So, if you wanted to go for a swim or gusto nyo pong mag-dine-in sa restaurant or watch sa cinema, pwede po kayo mag-advance booking dito po sa inyong TV screen. Ayan. So, it's very helpful, guys.
Ayan, same thing din po dito sa hallway nila. Dito po sa tabi ng mga elevators ay meron din po silang big screens wherein you can access or book an advance booking po para sa cinema and restaurants. And try natin maghanap guys ng ating mapupuntahan dito po sa MSC. Ayan, dito po sa ating left ay meron pong World Theater. So, yan po ang isa sa mga cinemas nila. And they also have a barber shop. Ayan, gentleman's barber shop. Ayan, so nandito pa lang kami mga Junakis at nagsiselfie. Picture. So here is another restaurant, and this time it's a Mexican restaurant. Ayan, so malamang maraming tacos dyan and nachos. Ayan ang kanilang menu. And of course, meron din silang MSC shop. Para po siyang duty-free shop dito guys. Kasi lahat po ng mga binibenta po nila dito ay tax-free. And ayan, tinitingnan po ninyo ang replica o yung miniature ng MSC World Europa cruise ship. Tara guys, mag-ikot-ikot pa tayo dito sa loob ng MSC shop and let's see kung ano po yung mga items sa kanilang binibenta.
yung nabili namin. Ayan, so nalibot na natin itong MSC shop. So, di ka na at lipat naman tayo sa ibang lugar dito sa loob at mag-explore pa tayo. Thank you for watching, guys. Join me again next week for the part 3.